Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pudong. Taong 1970, Paracelis, Mountain Province. Isa sa pinakamayamang pamilya noon sa lugar ng Paracelis, ang pamilyang pinagmula ni Pudong. Marami ang tumitingala sa husay at galing ng kanyang mga magulang, ngunit sa isang iglap, lahat yon nabawi sa kanila. Kabiguan ang siyang pinag-ugatan ng lahat. Nagsimula ang kalbaryo ng buhay nila noong namatay ang ikatlo niyang kapatid. Edad 3 anyos nang mawala yon sa piling nilang mag-anak. Yon ang paborito ng tatay niya, kaya nung nakita yon ng kanyang ama na nakahimlay, hindi ito makapaniwala. Patay man ang katawan ng kapatid niya, may kung ano ang nag-udyok sa isipan nito na hindi paniwalaan ang ganoong katotohanan. Habang lumilipas ang lamay, kitang-kita nilang lahat kung papaano gumawa ng ritual ang kanyang ama kasama ng mga magulang nito. Dahil mga bata pa, wala silang nagawa para yon ay mapigilan. Hindi na rin noon nagkaroon ng karapatan ng kanyang ina. Kaya hindi pa man naililibing yung ikatlo nila, nagpasya na itong mangibang bahay na muna. Lahat ng mga kapatid ni Pudong sumama, maliban sa kanya. Ang naging dahilan ng kanyang pananatili, di niya kayang iwan ang tatay niya at ang kapatid niya sa ganoong sitwasyon. Nakahanda na rin siya sa mga mangyayari hanggang sa kalaunay naganap na nga ang isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Pagpatak ng huling gabi ng lamay, handa na ang lahat ng mga sangkap na kinakailangan nito. Habang hindi pa noon nagsisimula ang ritual, inutusan pa siya ng tatay niya na bantayan ang pinto ng silid kung saan nila ito isasagawa. Maliban kasi sa kanilang naroon, nais nitong wala nang makakita ng bagay na yon. Pagpatak naman ng hating gabi, ninakaw nito sa nicho ang mismong labi ng kapatid niya. Inihimlay yon ng kanyang ama sa isang simbolong gawa sa purong itim na abo. May mga kandila rin sa bawat sulok nito na binuhusan ng dugo ng tao. Nagkalat din ng mga pentagramo sa paligid, kalakip ng mga nakasabit na bangkay ng mga patay na hayop sa kisame. Hindi na rin kaaya-aya ang suot ng mga magulang ng kanyang ama, kaya habang pinagmamasdan niyo ni Pudong, matinding takot ang nararamdaman niya. Hindi naglaon, nagsimula na itong magsambit ng mga dasal na mas lalong nagpatayo sa kanyang mga balahibo. Sa bawat bigkas nito, pakiramdam niya may yumayakap sa kanyang espiritu hanggang sa kalaunay nagsimula ng magkaroon ng baga ang simbolong gawa sa bato. Unti-unti na ring lumutang ang katawan ng kapatid niya, kasabay ng mga pagkilos nitong hindi pangkaraniwan. Isipin ninyo, ilang araw na yung patay pero sa utos ng kanyang ama, nagagawa ng labi na yon na maigalaw ang kanyang katawan. Dumidilat-dilat na rin ang mga mata nito hanggang sa magsimula na yung ngumanga. Pagliyab ng likod ng kapatid niya, lahat ng gaserang nasa paligid bigla na lang namatay. Bumagsak na rin ang labi nito at nung pagsindi ni Pudong ng sulong hawak niya, tumambad sa kanya ang lapnos nitong katawan. Nag-iwan ito ng animoy walang hanggang lagusan sa pinakagitnang bahagi ng simbolo, dahilan para ipagpatuloy ng tatay niya ang engkantasyong sinasambit nito. Yung mga magulang nito, panay na rin sa pagsayaw habang hawak-hawak ang bungo ng kambing at buhok ng kabayo. Pagkaraan ng ilang minuto, mula sa bunganga ng lagusang yon, may lumabas na parang isang tao. Napakaitim ng katawan ng nilalang na yon, tapos meron itong maladugong mga mata. Nag-aangil din ito habang umaahon mula sa karimlan na parabang napakalayo ng pinanggalingan nito bago makarating sa lugar na yon.
Maya-maya pa, pagtayo naman ito sa harapan nila, bigla naman itong pinagsasasaksak ang tatay at mga magulang nito gamit ang mga buto ng hayop na nagkalat sa paligid. Nang manghina na ang tatlo, itinapon yun ng nilalang sa loob ng lagusan. Ganon din ang ginawa nito sa lapnos na labi ng katawan ng kapatid niya bago yun tuluyang lumisan. Matapos ang mga pangyayaring yon, dahan-dahan naman itong lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, "Bawat kabiguan, may kaakibat na sakripisyo. Ito ang sakripisyong kailangang harapin ng pamilya mo." Pagkalahad naman ng mga nilalang na yon, laking gulat na lamang niya nang kopyahin ito ang wangis ng tatay niya. Pasimple rin yung naglakad papalabas na para bang walang nangyari. Nang maisarado na nito ang pinto, agad namang hinigop ng lagusang yon ang lahat ng sangkap ng ritual. Pagbalik naman sa normal ng paligid, naiwan namang tulala itong si Pudong. Ni katiting na pagkilos hindi talaga niya nagawa noon sa takot na baka pinagmamasdan pa siya nung nilalang. Inabot din siya ng 5 oras na nakatayo sa loob bago siya nadatna ng kapatid ng pinsan ng tsuhin niya. Nataon kasing naghahanap ito ng kape, kaya kung saan-saang silid na yun pumasok dahil sa wala itong nakitang kamag-anak nila. Pagkarinig naman ni Pudong sa sinabi nito, doon na siya nagsimulang humagulgol sa pag-iyak. Pilit siya noong tinanong ng tsuhin niya ukol sa mga nangyari, pero hindi siya makasagot. Gustong-gusto niyang sabihin ang kanyang mga nasaksihan, pero may kung anong bumabagabag sa kanyang isipan. Ang ikinakabahala kasi noon ni Pudong ay yung mga sasabihin sa kanya nung tsuhin niya. Sa sandali kasing hindi yun maniwala, paniguradong kakalat ang kanyang istorya na nabanggit dito. Dahil sa ganoong rason, pinili niyang itago ang lahat ng kanyang mga nasaksihan. Kinabukasan, pagbalik ng ina at mga kapatid niya, nadatnan siya nitong tulala sa tabi ng kabaong. Kitang-kita niyang walang laman ng ataul pero sa paningin ng kanyang mga kadugo, naroon ang labi ng kanyang kapatid. Nang mapagtanto naman niya ang tungkol dito, minarapat na lamang niyang manahimik. Sa isip-isip niya, hindi pa yun ang panahon para malaman ng kanyang pamilya ang mga nangyari. Matapos naman ang libing, doon na nagsimulang magtanong ang kanyang ina ukol sa kanyang ama. Naniniwala kasi yung siya lang ang nakakaalam sa kinaroroonan nito, kaya siya ang paulit-ulit nitong tinanong. Dahil sa kagustuhan naman itong malaman ang kinaroroonan ng kanilang padre de pamilya, inabisuhan naman niya yung sumama sa mga magulang nito. Kung hindi nyo kasi naitatanong pinuno, malayo sa kanilang baryo ang lugar kung saan nakatira ang pamilya ng tatay niya. Nang marinig naman ng kanyang ina ang tungkol dito, wala naman itong nagawa kundi ang maghintay. Ang kaso lang, habang lumilipas ang araw, nagsimula na rin yung magtaka. Alam kasi nitong hindi umaalis ng ganung katagal ang asawa niya dahil sa dami ng gawain sa negosyo nito. Ilang linggo pa ang lumipas, muli na naman itong nagtanong sa kanya. Kabang-kaba na noon si Pudong dahil sa hindi na nga niya alam ang kanyang gagawin. Wala naman siyang balak na itago ang lahat ng yon pero natatakot siya sa magiging reaksyon ng nanay niya hanggang sa dumating na ang araw na nagsimula na yung magpatulong sa mga kaibigan ng kanyang ama. Nang malaman naman niya ang tungkol dito, agad naman siyang humanap ng pagkakataon para kausapin ito ng pribado. Isang hapon, matapos ang kanilang hapunan, naaktuhan naman niya ang kanyang ina na kasalukuyang naghuhugas ng plato sa kusina. Wala itong kasama, kaya ang ginawa niya pasimple naman niya itong nilapitan. Nay, huwag na ho kayong magpatulong. Sasabihin ko na ho kung nasaan si tatay.
Pasensya na ho kayo at nakapagsinungaling pa ako. Bungad na wika ni Pudong. Dahil sa narinig ng kanyang ina, agad naman itong tumigil sa paghuhugas. Seryoso rin yung tumitig sa kanya, kaya nang mapansin niyang handa na itong makinig, dito na niya sinabi ang lahat. Bawat salitang binibitawan niya, ipinapakita niya ritong wala itong halong pagsisinungaling. Mariinding inilahad ni Pudong na maaaring sa mga sandaling yon, patay na rin ang tatay niya. Nung makita niya kasi ito bago mahulog sa lagusan, labis na yung nanghihina. Alam din niyang malubha ang pinsalang natamo nito, kaya hindi malabong namatay yon bago pa man ito magsarado. Sinubukan na rin nila yung puntahan kung hindi talaga yon naniniwala sa kanya. Isa lang din ang hininging pabor noon ni Pudong na hanggat maaari wala itong pagsasabihan ukol sa bagay na yon. Hindi kasi niya maisip ang mga mangyayari sa oras na kumalat ito at makarating sa nilalang na minsan nagpaubaya sa buhay niya. Pagkalahad naman niya ng lahat-lahat, di naman niya maiwasang mapahagulgol sa iyak. Matagal na kasing dinadala ni Pudong ang bigat ng mga nakita niya noon, kaya araw-araw halos nagiging kalbaryo na yon sa kanya. Aminado rin siyang gusto niya na itong mailahad, gawa ng habang tumatagal, mas nagiging pasanin niya ito. Pagsilay naman ng kanyang ina sa mga aktong ginawa niya, hindi naman ito nagduda sa lahat ng kanyang sinabi. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin yon sa paghahanap sa kanyang ama hanggang sa nakumpirma nga niyang wala ito sa lugar. Marami naging haka-haka ukol sa biglaan nitong pagkawala pero lahat yon di na nila pinansin pa. Upang mapanatili pa rin ang ganoong estado ng kanilang buhay, nagtulong-tulong silang pamilya para itaguyod ang negosyong naiwan ng tatay nila. Ang problema, tila bang napakabilis ng pagbulusok nito pababa. Di naman sila gastador pero lahat ng kanilang kinikita bigla na lamang nawawala. Pakiramdam noon ni Pudong, para silang balon na araw-araw sinasalukan ng tubig. Taon lang ang lumipas, nalimas na ang lahat ng kanilang ari-arian. Kahit isang piraso ng kanilang naipundar, wala talagang natira. Ultimong bahay nila, napilitan na rin silang ibenta. Ayos lang naman yun sa kanila, gawa ng kaya naman nilang mabuhay kahit mahirap. Ang hindi lang nila maiwasang maisip na sa bilis ng kanilang pagbagsak, meron ding isang pamilyang napakabilis ng pagtaas ng estado sa buhay. At ang pamilyang yon, walang iba kundi ang matalik na kaibigan ng kanyang ama at ang pinagkakatiwalaan nito sa lahat ng mga naging kasosyo niya. Wala namang halong pandaraya ang negosyo nito. Kaso lang, nagtataka talaga roon si Pudong. Isipin ninyo, kung tutuusin kasi, asa rin yun sa kanyang ama. Kaya papaano ito naging matagumpay sa buhay? Gastador din yon, at higit sa lahat napakalakas makipagsabong. Dahil sa ganoong rason, nagsimula siyang tiktikan nito at doon niya nalaman na sa bahay pala nito naninirahan yung nilalang na tinawag ng tatay niya. Hindi nito nilulubayan ng lalaki, kaya sa lahat ng oras, palagi itong nakabuntot. Maliban sa kanya at sa taong yon, wala na rin doong ibang nakakita. Ayon kay Pudong na, marahil kaya niya nasilayan ang nilalang dahil isa siya sa mga saksi nung umahon ito sa lugar nila. Sa loob ng ilang linggong pagmamasid, napansin niyang palagi itong may binubulong sa lalaking yon. Parang lahat ng kilos nito, diktado ng nilalang. Ang mas ikinagulat pa noon ni Pudong ay yung pakikipagsosyo nito sa mga pamilyang nakatira sa dulong parte ng kanilang baryo. Di man kasi sa panghuhusga pero alam ng karamihan, mga aswang ang mga ito. Kaya lang naman walang nakakasita sa ginagawa ng lalaki ay dahil sa pera at impluwensya. Alam nila kung ano ang kaya nitong gawin, kaya hindi na sila nangangahas pa na yon ay kalabanin.
Matapos naman niyang makumpirma ang lahat ng yon, sinubukan niyang mamasukan sa anak nitong may asawa na. Madali naman siya roong nakapasok, kaya medyo lumiit na rin ang distansya nilang dalawa. Tuwing napapadaan siya sa tahanan nito, sumusunod sa kanya ang tingin ng nilalang na yon. Paglayo niya, nasisipat niya itong parang may binubulong sa lalaki, dahilan para lumingon din yun sa kanya. Hanggat maaari, di niya talaga yun pinansin, hanggang sa magkasalubong na nga ang kanilang mga landas. Isang gabi, habang pauwi na siya, bigla na lamang siyang natigilan nang makita niya ang lalaking yon na naglalakad sa daang kanyang tinatahak. Iiwas pa sana siya noon ng daan pero mabilis ang naging pagsunod nito. Maya-maya pa, paghawak naman ito sa balikat niya, bigla naman siya nitong hinila papalapit, sabay titig gamit ang mga nanlilisik nitong mga mata. Napakadilim sa lugar kung saan siya naabutan ng taong yon, pero nakapagtatakang nangingibabaw ang liwanag ng mga mata nitong kakulay ng ginto. Pag-angil naman ng taong yon, nasipat niyang muling bumulong ang nilalang na sumusunod dito, kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, May bala kang makialam? Huwag mong subukan. Ang gagawin mong yan walang kapatawaran. Kung ako sa'yo, bata, pag-igihan mo na lang ang trabaho. Huwag mo akong mamanmanan ng mamanmanan dahil hindi ko yan gusto. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, bigla naman siya nitong itinulak, sabay lakad papalayo. Bago pa man makatayo si Pudong, napansin niyang wala na ito sa lugar. Di na rin niya masipat ang bakas nito, na animoy naglaho yon na parang bula. Dahil sa pangyayari, nagmamadali naman siyang umuwi sa bahay nila. Lumipas pa ang mga araw, iwas na talaga siya, hanggang sa kalaunay nakita niya ng dalawa niyang mga mata na hinahatiran nito ng iba't ibang uri ng pagkain, yung nanay niya. Habang nakikipag-usap ang lalaking yon, kitang-kita naman niya ang nilalang na bumubulong sa tenga nito. Paglalarawan naman ni Pudong dito, para lang itong lumulutang na abo. Wala itong eksaktong wangis, sapagkat kaya ng nilalang na yon na hawiin at baguhin ang kanyang anyo. Hindi lang yon, nakakalabas-masok ito sa katawan ng lalaki na parang iisa na lang silang dalawa. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, agad naman niya yung nilapitan habang pilit na ibinabalik ang mga pagkain nitong ibinigay sa kanila. Bagaman silyado at malinis ang lahat ng pagkain yon, wala siya roong tinanggap na kahit isa. Ngunit nang makita naman ng nanay niya ang kanyang ginawa, sinampal at pinagalitan naman siya nito. Sinabihan pa siya nitong wala siyang utang na loob sa tumutulong sa kanila, kaya wala na rin siyang nagawa kundi ang manahimik sa isang tabi. Nang mapansin naman yon ng kanyang mga kapatid, agad naman itong kinuha yung mga pagkaing ibinigay ng lalaki. Pagpasok naman nila nito sa loob, tuluyan na rin yung nagpaalam. Noong una, hindi talaga siya tumitikim ng mga pagkaing ibinigay nito. Pero nang muli niyang makausap ang taong yon, tila bang parang may pagbabago sa naging ugali nito. Bukod kasi sa parang mahinahon na yon kung magsalita, hindi na rin niya yon nakikitaan ng anumang kabagsikan. Palagi na rin yung nakangiti sa kanya hanggang sa dumating ang sandali na nakausap niya yung nilalang nakadikit nito. Hindi niya mawari kung ano nais iparating ng nilalang na yon, pero sa kanilang pag-uusap ng mga oras na yon, parang kapatid niya talaga yung kausap niya. Paulit-ulit itong humihingi ng tawad sa kanya sa mga nangyari, tapos ipinagtapat din ito na natalo na niya yung demonyong tinawag ng tatay niya. Dagdag pa nito na siya na talaga yon
Ang problema lang, nasa ganoon siyang kalagayan. Nabanggit din ito sa kanya na balak nitong lumipat ng makakapitang katawan. Ang punterya ng nilalang na yon, walang iba kung hindi siya. Para naman mapatotohanan nito ang lahat ng kanyang nais, nilagyan nito ng marka sa kaliwang braso itong si Pudong. Tinanggap naman niya ito dahil sa tiwala nga siya rito. Pagtatapat pa ng nilalang na yon, sa katapusan ng taon, mangyayari ang paglipat niya sa katawan nito. Kailangan yung paghandaan ni Pudong dahil magkakaroon ng matinding pagbabago ang kanyang katawan sa oras na mangyari ang bagay na yon. Matapos naman niyang malaman ng tungkol dito, hindi naman niya maipagkakailang naniwala talaga siya. Akala niya, yun na ang balik sa swerte ng kanilang pamilya, pero lingid sa kanyang kaalaman, mas matinding kalbaryo ang darating. Ang hindi niya kasi namalayan, sa kakakain ng kanyang ina at mga kapatid ng mga ibinibigay nito, nagiging laso na yon sa kanilang katawan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Pudong, bigla na lamang siyang nagising matapos siyang makarinig ng mga kalampag malapit sa pinto ng bahay nila. Paghawi naman niya ng kurtina, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa dingding ng kanilang bahay yung mga nilalang na naglalakad ng patuwad. Hubot-hubad din ang mga ito at kasalukuyan itong inuutusan ng kanyang ina at mga kapatid na sumunod. Dahil sa pangyayari, agad naman siyang napasigaw, sabay kuha ng kanyang ginagamit pambukas ng bintana. Walang takot niyang sinugod ang mga ito, ngunit dahil sa isa lang siyang normal na tao, hindi umubra ang mga ginawa niya. Nang marindi na sa kanya ang mga nilalang na yon, pinagkakalmot naman siya nito sa kanyang katawan, kasabay ng walang habas nitong pagbalibag sa kanya, dahilan para mawalan siya ng malay. Paggising naman niya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa sala. Nakabukas na rin noon ang pinto, tapos yung mga kapatid niya wala na rin doon. Nang mapagtanto naman yun ni Pudong, hindi na siya nag-alangan pang sugurin ang bahay nito. Kahit nanghihina, naglakas loob siyang tumungo roon sa pagbabaka sakaling makakakuha siya ng simpatsya sa mga bahay na madaraanan niya. Ang problema, yung inaasahan niyang tulong, hindi dumating. Nangatok na nga siya noon pero wala pa ring nagbukas sa kanya. Pagramdam niyang hindi na talaga siya makakahingi ng tulong sa kanyang mga kababaryo, tanging puot at galit lamang ang kanyang naramdaman sa mga ito. Ngunit sa kabila nun, lakas loob pa rin niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kaibigan ng kanyang yumaong ama para kunin ang kanyang pamilya. Bagaman alam ni Pudong na aswang ang makakaharap niya, hindi yun sapat para makaramdam siya ng kilabot. Pamilya niya na kasi ang pinag-uusapan noon, kaya walang puwang ang pagiging mahina. Pagdating naman niya sa tahanan nito, dali-dali naman siyang tumalon sa bakod, sabay tungo sa likurang bahagi ng bahay nito. Hindi yun naging mahirap para sa kanya dahil alam niya ang pasikot-sikot sa lugar na yon. Pagtadyak naman niya sa maliit na pinto na nasa bandang kusina, tumambad sa kanya ang grupo ng mga aswang na binabalatan na ng buhay yung ina at mga kapatid niya. Bakas man sa mukha nitong matinding paghihirap, nakapagtatakang hindi yun sumisigaw. Basta ang ginagawa ng mga ito, nakatitig lang sa kanya na parang sumisenyas ng tulong. Nang masipat naman ni Pudong ang bagay na yon, hindi naman siya nag-alanga na sunggaba ng mga aswang. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman siyang tinadyakan ng isa sa mga ito na siyang naging sanhi upang tumilapon siya sa labas. Pagpango naman noon ni Pudong, tumambad sa kanya ang isang malaking baboy ramo na may 8 pangil. Nagniningas din ang mga mata nito at sa estado ng nilalang na yon,
parang wala itong kahinaan. Dahil sa kanyang nasilayan, sa halip na magtangka siyang iligtas ang kanyang pamilya, napilitan na siyang tumakbo papalayo. Sa mga oras na yun kasi, naisip niyang mas mahalaga rin ang kanyang sariling kaligtasan. Paghabol naman sa kanya ng nilalang, bago siya makalagpas sa bakod ng bahay, tumambad sa kanya ang lalaki kasama yung nilalang na tinawag ng namatay niyang ama. Nakangisi yun sa kanya habang nagwiwika ng, Ikaw lang ang papayagan naming matira. Dahil sa inyong lahat, ikaw ang may pinakamalaking pagkakasalang nagawa. Ipagbunyi mo ang sumpang buhay na ito. Pagwika naman ng lalaki, bigla namang umatungal ng napakalakas yung nilalang na nasa likuran nito, kasabay ng mabilis na paglaki ng bunganga. Nang masipat naman yun ni Pudong, di naman siya nagdalawang isip na tahakin ng daan patungong gubat. Kahit narating na niya ang lugar na yon, sinundan pa rin siya ng nilalang para hanapin. Si Pudong naman noon, parang batang nagtago sa puso ng masukal na kakahuyan. Nitunog ng kanyang paghinga noon, pilit niyang nililimitahan. Yung nilalang kasing humahabol sa kanya, patuloy pa rin gumagala sa paligid. 3 gabi siya nitong binantayan sa lugar, kaya para mabuhay, tubig na may halong putik at mga insektong napapadpad sa pinagtataguan niya ang kanyang kinakain. Nung mapansin niyang wala na ang nilalang, tumakas na siya. Wala mang dala kahit ano, pinilit niyang makarating sa pinakamalayong lugar na kaya niyang maabot. Sa baryo ngang nadaanan noon ni Pudong, halos ipagtabuyan siya ng karamihan dahil ang buong akala ng mga ito may sayad siya sa utak. Awa naman ng Diyos, may nakakita sa kanyang isang matanda na purong manggagamot. Kaya siya nito napansin ay dahil sa marka ng sumpa sa kanyang braso. Ayon dito, hindi maganda na dinadala niya ang sumpang yon dahil magsisilbi itong matinding kalbaryo sa buhay niya. Dagdag pa nito na, hindi yun basta-bastang matatanggal, kaya para tuluyan itong maalis, kailangang putulin ng kanyang braso. Mariinding inilahad ng matanda kapag tumutol siya sa nais nito, katakatakot na pangyayari sa hinaharap ang mararanasan niya. Nang marinig naman yun ni Pudong, bilang tinuturing na niyang patapon ang kanyang buhay, pumayag na siya. Para maputol ang braso niya, ginamitan niyo ng matanda ng isang malaking itak. 3 beses yung tinaga bago yung tuluyang kumalas. Ayon kay Pudong na, hindi niya maisip kung gaano kasakit ang kanyang naranasan noong mga oras na yon. Pagkatapos ng maputol ng kanyang braso, nahimatay siya ayon sa matanda. Mabuti na lang, dahil sa husay nito sa lunas, napigilan nito ang matinding pagdurugo. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagpa siya ang albularyo na manatili siya sa puder nito. Naantig kasi ito sa kanyang kwento, kaya inilahad nito sa kanya na doon na magtatapos ang lahat ng paghihirap niya. Dahil sa sinabi nito, hindi naman niya pinagsisihan ang kanyang naging hakbang. Pagtanda naman ni Pudong, siya na nagmana sa lahat ng karunungan ng matanda. Bagaman alam niyang may lakas na siya, hindi na niya sinubukan pang balikan ang nilalang na resulta ng ritual ng pagtawag. Magpahanggang sa ngayon, kalat na kalat ang kwentong ito sa buong Mountain Province. Laking pasasalamat na rin ng mga tao roon dahil wala na rin gumamit pa sa kanilang lugar na ipinagbabawal na ritual sa Mountain Province. Okay,
Opinion ko sa kwento. Nakakatakot na nga naman talaga, di ba? Na yung ganitong klase ng ritual na meron kayong palalabasin para lang mabuhay yung isa sa mga mahal nyo sa buhay. Sobrang nakakatakot yun, tsaka sobrang risky yun. Kasi unang-una, hindi naman yun talaga ginagawa ng ating Panginoon eh. Di ba? Doon pa lang, talo ka na. Sino ba gumagawa niyan? Siyempre, yung mga mapanlin lang na demonyo. Gustong-gusto nila yan. Yung talagang nagdudusa kayo sa hirap. Tapos, gustong-gusto nyong ibalik yung pamilya ninyo. Gustong-gusto nila yan, yung mga demonyo. So ngayon kayo, syempre, nag-expect kayo na mababalik nyo yung lahat sa dati. Aasa kayo sa ritual na ganito. Diba? Tapos dito pa, Mountain Province. Diba? Sa pagkakaalam ko, dito yung Sagada eh. Tapos dito yung mga nakalutang nakabaong. Yung parang floating coffin yata yung lugar na yon. Basta yung mga taga-Sagada or yung mga nakapasyal na sa Sagada, alam ko, alam nila yan. Tsaka, imposibleng hindi nila puntahan yan kasi isa yun sa mga kilalang tourist spot. So, parang may sense nga, no, na siguro nung kauna-unahang panahon pa, marami talagang gumagawa ng ritual na yan. Especially dito sa Mountain Province. Kaya nagkaroon ng ganong klase ng libingan dyan sa lugar na yan. Pero syempre, di ako sigurado ron. Ano ko lang naman to, yung gawa lang to ng malikot kong isip na may posibleng ang mangyari yung ganoong bagay. Overall, dito sa kwento ni Pudong, buti sinuwerte siya kasi may nakilala siyang antingero. Kung wala, malamang katay talaga tong si Pudong, tsaka habang buhay niyang dadalhin yung kamalasan. Kaya overall, masasabi ko, napakaganda ng kwento na to. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.